Magtatakil daw mga katao. Hindi! Hindi ka kabait sila! Ayun yung bahay namin, oh. Po, nakatayo. Malapit lang. Tama natin ka na yung kababain sa amin. Hindi, tignan mo lang sa akin, parehas lang tayo. Oh, baka kamatin nagtitabas dito. Mabait sila. Mabait ba sila? Oo, mabait sila. Kasano ngayon, iba nagdaan? Hindi, sabihin ko Tagalog para maintindihan mo. Alam ko lang iba maski mabuyo, basta masingo. Kasano ating nga? Hindi! Basta kasi tignan natin kung gano'n ang sabihin nila. Sabihin ko, magtatagalog sila para maintindihan mo. Ay, siya? Oo. O baka marunong din sila mag-Ilocano, di? Magkakaintindihan tayong lahat. Delikado sa amin. Bakit? Nakamamak. Hindi! First time ko lang unay kastoy. Mabait sila. Mamaya, imit mo kasi sila para mas Ako, badinsan. Hindi! Dito! Nervyosa ka. Hindi! Wala ka tao, Bing. Ina! Ay! Ano Ako, magtatakil daw mga katao. Hindi! Hindi ka kabait sila! Ina! Ina! Ay, si Ina! Ina! Si Ronald! Boyfriend ko! Bless you. Ang kapapait. Good luck. Si Ina! Yung si Ina ko! Na maganda! Si Ina ko bang maganda! Ang kapapait. Si Auntie! Si Auntie Lila! Auntie Lisa. Oo. Hindi. Ino. Si Ina! Ay, Ina. Si Inmo! Ay, no. Tapos, ito, yung pinsan ko. Hi. Po. Tapos, si Kabagis. Ayun, auntie! Sa auntie ko. Yan sa auntie ko. Oh. Lante. Oh, ayan. Sino? May saga. Ajay na ante. Ay, Nante. Nante, dyan pala ako, Nante. Wala ko dito pa. Si fishball, Ball. kuan, yung kikiam, siomay. Dami kayong pagkatangan dito eh. Oo. Oh, ano nangyari? Anya tiran tayo nga duwa nga may kayo kanyami. Kay ipakilala ko rin ni Ronald kanya yung sinumbata ko, ni Sunan. Oh, si Kabiki. Kasano tayo tayo bingay. Ay niya, garot, tikayat yung mga pasamak. Dajay. Okay, teka, betan nga panawin nila kumakin nanay kaya kasar kami kuman. Teka! Apa yan? Akong pag-propose na, kasta bagamon. Ayun, gaya niya. Excited lang ka ron. Dahil lang excited. Talaga kasi Jamit, excited di. Sumangaro. Sigurado ka kanyanan. Oo, no. Sigurado na kanyanan. O Nina. Sigurado ka, garot met kanyanan. Uy, nanay, siguradong sigurado. Inukas jay. O di ado nga sa o di kasare. Kas jay lang. Kunaking ka, nanyan to pagkurkuran ti apoking ka. Bigayan lang tagasawa. Pagtuntungan nyo nga duwa. Awan ti ado nga sa no kanyami basta nagginustuhan kayo. Yan. Ang kami met Ang kami may daw-dawat, no anya ti kayat mi ang dalata kanya yun. Pili ko nam. Sumang garo. Tao kayo kasi mambay, tao kami met nga kwa. Ada plano yun. Di. Anya awan ado nga sa kita. Ang kami tumutulay. Ang kami May tumutulay. katela pareya pa, Pareho magpapa. nga baagil. Ang kami tumutulid. Pinagmayat nga diba? Di ba, dapat kapsat mong napintas? Win, ada pa yan? May istorya. Ganda matan ko nga. Ayaban, ayaban maman ayaban. Wait lang. Bakman? Ayaban man ni bunso. Tapno makita damit ti kwa. Nukasano kay na pintas na. May! Ay, ayan ang kapatid ko, oh. Nakarupa kayo. Loading. Hello po, kuya. Nice to meet you. Nice to meet you po. Magmerienda tayo mga rin. Sige lang po. Oh, ngayon nakilala mo na ang pamilya ko. Paano na? Oo nga, babait nga nila eh. Gawid na ko na. Uy, tama pa nakagisaga na ti sungrod ti ko Kas pagkasartan. Uy, naon ti purpose ka nun ta ko Isambot ta ka nun.
Ay, kas jay. Mm. Taga rin atag, pakada kang gamitin niya dan no makawid kan. Kaya enak pa nga rod la. Nay. Sige. Ante. Sige, latagan na ka. Ingat latan. Ingat ka latan. Yaman nak. Yaman ti nasamit mo na yung parang pasang bayukan niya. Oh, nagsisimpo dagayam sila. Oh, sabi ko sa'yo eh. Nagayam ti pulo yung iba nak. Oo, talaga. Basta iba nak nasingpit. Oo. Sumo lang. Oo, mo lang kamat kanyak ti tabas.